What's up? Magandang araw sa lahat. May nakita kaming bagong spot na pupuntahan. Tara, pasilip namin sa inyo. Ito siya guys. Yan. Hanging bridge. Hey. Maalon yung bridge. Magtit na kita eh. Ot. Sayang. Nasapsapa tayo kumanya. Daron, may magamit dito yun, no? Nakapanang to yun. Ay, nakamangataan? Ay, dyan nagtrabaho ko din, no? Wen, hindi nakalimutan. So kung nakabisado. Sulan. Wala kayo.